Hi guys, this is M and welcome back sa aming munting channel. Sa mga bagong dayo dyan, kung gusto niyo ng mga videos na magtuturo sa inyo kung paano kumita ng pera, gamit lamang ang iyong phone at internet. Habang nasa bahay ka lang at pakuya-kuya-kuy lang. I-smash na agad ang subscribe button at huwag din kalimutang i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na ilalabas pa namin. At huwag niyong skip ang video para masundan niyo ng maayos ang ituturo namin. Pag-uusapan naman natin ngayon ay ang app na Cashzine. Yun, install nyo lang. Sa akin naka-install na. O-open ko na lang. Ngayon, before ko ituro sa inyo yung kung paano kumita dito, punta muna tayo dun sa Me, dito sa baba. Tapos, hanapin nyo lang yung enter invitation code. Yan. Tapos, enter nyo lang dito yung number na to. 655-3339. Yan. Submit nyo lang. Pagka-submit nyo, may automatic na kayong makukuhang 8,000 points kagad. Ngayon, ang technique ay ang paggamit ng auto-clicker. Yung ginamit natin nung last na video natin dun sa Clip Clubs. Open lang natin yung auto-clicker. Okay, dito ulit tayo sa multi-targets modes. Enable nyo lang. Tapos new configuration. Yan. Ngayon, balik ulit tayo dun sa Cashzine. Gagawin nyo lang ay matagal na pindot dun sa plus. Yan. Itong bilog na to dito, latapat nyo lang to dito. Tapos ito, yan, dito lang. Tapos, click lang siya. Ang nilalagay natin dito ay 2,000. Tapos ito ay 1,000. Okay na lang. Tapos, pindot lang sa plus. Huwag niyong i-steady. Yan, may lalabas number 2. Lagay niyo lang siya dito. Yan. Tapos, ang setup niya ay 100 lang. Okay niyo lang. Yan. Tapos, matagal na pindot ulit sa plus. Yan. Ang gawin naman natin ay ganun ulit dito. Pero sa time na to, mas mahaba siya. Yan. Click nyo lang ulit. Ang setup niya ay 1,000. Tapos ito ay 9,000. Tapos okay. Matagal na pindot ulit sa plus. Tapos, biyahin nyo lang yung pagpwesto ko dito. Yan. Tapos, ang setup niya ay 1,000 ulit. Tapos, 9,000. Okay. Isa pa ulit. Matagal na pindot. 5 na tayo. Yan. Tapat nyo lang siya. Biyahin nyo lang ulit kung paano ko siya ipwesto. Yan. Tapos, ang setup niya ay 1,000 ulit. Tapos, 9,000. Yan. Tapos, okay lang ulit. Yan. Tapos, isang pindot na lang ulit ng plus. Yan. May 6 na lalabas. Ito, ilalagay nyo dito sa may taas, left side, sa pinakasagad. Tapos, ang setup niyan ay 1,000. Yan. Okay nyo lang. Ngayon,
Pwesto niya lang siya ulit sa umpisa na ganyan, dun sa home. Tapos, play niyo lang yung auto clicker. Ayan, ang gagawin niya ay, ayan, kunyari, ito yung mag-ano na, kunyari nagbabasa ka para umandar yung plus 50 ulit. Ayan, panoorin lang natin kung anong gagawin niya. I-scroll lang ulit niya. Ayan. Yun, ako ulit tayo ng plus 50. Yan. Yan. Ulit-ulit lang gagawin ngayon ng auto-clicker yan dun sa CASHZINE mo. Pwede mo na ulit gawin yung kung ano man yung gusto mong gawin. Tapos iwan mo lang yung phone mo at makakaipon ka na ulit ng coins para ipagpalit sa peso. Yan. Okay? Yan, ganyan lang. Tapos paulit-ulit lang siyang papasok dun sa Ayun. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. At kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng mga videos, huwag kang mahihiyang i-smash ang subscriber button at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na lalabas sa aming channel. Salamat sa pagsuporta sa aming munting channel